Magiging vlogger? Magiging natin vlogger? Hindi ba daw? Iyo, tama pa na lang kita, ano? Kaya, ano na ba kasi mo? Nice to meet you po. Ano po ako talaga? The one and only, Buster. Ay, Kuya Pogi! Ay, Kuya Pogi. Ay, si Kuya Pogi din! Sa akin, Kuya Gistone lang yung iba. Ewan ko, yung iba, Kuya Pogi, ako, Gistone lang. Hi mga ka-Travel Babes, this is Kuya Babes and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, we will be having our meet and greet of some of the Bicolano vloggers at Dorothy Resort and Spa in Bacacay, Albay. So anong hinihintay nyo? Tara na! Ma! Bye-bye! Hi Miss Panda! Wait for us, Albay, right? Yes. And with ate, Si Ate masaya star. Rosario. Excited? Super excited. Super excited. Can't wait to see some other Bicolano vloggers, right? True. So, see you. Sila Boss Carepa, Bico Loco, and Many Bicolano others. Loco, and many others. After a long ride, we're here at Legazpi. Another ride! Another ride. Hi. From, what is your name in YouTube? Boy Dasok. Boy Dasok and TikToker from Albay. There you go. Panda. I will. Getting ready. Bacacay. We're here na. Just arrived here at... Just a little bit excited and nervous. For the first time, I'm going to meet some of the Bicolano vloggers. Hi! Serena. Yes! Hello! Thank you. Nakaabot ka na? Yeah. Hi! Hello. Drawing is? Real. Real. Kanina pa kami, mga... Yeah, it's nice to see you again. Yeah. Andiyan na si Pascal pa. Nakakaano naman. Nakakaba. Ay, oo. Marami. Hi! Just Tony pala, Just Tony. Oh, gaya na. Hi, Mon. Yes po, just Like your outfit. Yes, thank you so much. Very old lady. Supported from Jukay Jukay. Seryoso? Ay, hindi po. Hindi, Nazareno. Hi. Hi po! Hello! Hello, nice to meet you. High five. Fine. It's Tony! Nakita ko na kayo sa picture. Hi. Mga taga saan kayo? Baka Naga? Ah, baka. Ang layo mo naman. Layo mo. Oy, hi. Hello po. Diyan. Ay, Hi, Tyler Maki po. Tyler Mackie. Tyler sa bangko? Char. Ay, Miss Tony. Just Tony lang. Ako yung... Ay, Drawing is from Oragon Vlogger. Hello mga paday. Alright po, kasama ngayon natin si Gistone. Yan, siyempre, Boy Lada, Oragon Vlogger. Yan, meron po kami ngayon na Bicolano Vloggers Association. First ever meet and greet dito lang yan sa Dorothy Resort and Spa. So, abangan nyo yan mamaya sa aming pagbabalik. Oo. Thank you. Kamaligal ba? Kabangan. Wait lang, hindi nagpo-focus. May mga bagay kasing hindi sa atin nakapokus. Charot! Sawadi ka! Sawa na siya! Tawa na siya. Kawawa ka! Joke! Ano siya sa'yo? Janel TV? May TV ka? Charot! Ibang TV yun. Sakit! May sauna tayo dito. Kasi yung mga... Oh my! May sauna. Mamaya ka sa akin, sauna. Mamaya ka sa akin. Uy, pasensya na kayo sa bahay ko, ha. Hindi ako nakapag-linis masyado. Guys, dito tayo. O, dito na kami. Dito na kami. Ano ako dito? Panda. So, dito. Nagkakasala naman. Ito naman ang... Wait lang, paano ito pa? Ay, Maganda kayo. masyado kami nakakayaman. Yaya! Yaya, yung juice po namin, paki-follow up. So,
So, ayan, pag nahulog yung camera natin, wala na tayong camera. Ate, wave kayo dyan. Gusto ko yung pangmalakasan na rampa, dapat pagtaas, dapat nakarampa. Candidate number 1. Nagka-tour. Candidate number 2, disqualified. O, diba? Kabagaya na si Bal. Ay, may infinity pool dito sa taas. Ay wow, sige. Ay. Social naman. Magre-raid kami dyan sa inyo mamaya. Iba man talaga, mayor Mayor! Sige. Shoutout kay Ken. Habol na po. Kinukuha pa yung lumpia. Ay, bakit kukuha talaga siya ng lumpia? May kukunan daw sa tabako, tapos diretso na daw. Okay. Kung may kailangan kayo, sabihin mo ako. Ito po yung punong abala. Ang the one and only, si Reyna Kang Bicol. Yeah, charot! Bye, guys! Yan mga busy, yung mga vloggers natin dyan. Ang ganda mo dyan, Miss Panda. Paano po yung isang twerk? Twerk! Oh! Eh! I-room crush natin si Karepa. Saan yung kwarto? Ano, nasaan? Doon sa kabila. Follow sa TikTok. Ay, hello po. Ano yung surname agad? Po? Name po? Romel Marquez po. Romel Marquez. Ay, ito may vlog. Hello. Please like, comment, and subscribe sa YouTube channel ko po, Sessions with Sir Romel, and be one of my sessionistas po. Wow, sessionista. Singer rin po ako kung hindi po natatanong. Joke lang. Ang ingay po natin. Ay, kami dito. Sa vlog ko. Ay, apil mo na po. Sige. Hello sa inyo. Gusto ka na yun. Tala, ikaw lang, alipaman ka rin ano. Ay, yun yung sinamarapa na, oh. Tara. Tayo niya. Namara para mga barkada, follow, subscribe, like. Rolling, yeah. Subscribe nyo si Just Tony. And yung mga namarapa. Namara para, Oo. namara para po. Ano yun? Jude, And si Tito? Tito Noy. Si Tito Noy. Yun ang Jude de los sinasabi. Santos sa YouTube, subscribe. Ano yung sinasabi niya? Jowa Challenge 3 hours lang. Usap lang. Saan yun? Papatanta. Gusto ko yun. Hi. Hi, sagabos na mga nagdadaan kay Just Tony. Thank you po. Mag-raid muna kami po dito. Tara. Yung mga taga, sila Mon. Tinan mo, Jade. Dito sa baba. Okay, sige. Pwede ka nang kapako. Namagigyan na kita. Sisawang-sawang ka sa inyo. Ay, sarap naman po. Hello po. Wait po kayo. Yeah. Kasi baka kayo, stolen eh. Nandito sila, yung iba. Kinikilig siya sa'yo, Jade. Mag-yung. Hi! Hi po! Pamayapan yung kwarto. Pagkiraman pag libre. Pero mas masirang ka. Dapat Paano ito? Mag-watch to watch. Mamaya mag-watch to watch dapat mamaya. Ay. Mga 1 hour. Ay, ganda. Ay, magpapalit ka niya kanina. Nang buhok mo. Ang ganda. Ang dami nila mo siya, sir. Tapos virgin. Ano? Virgin! Virgin pa po kami. Sino? Virgin? Wala dito. Itong dalawa po, hindi na sila virgin kasi nasa pornhub sila. Kasya kayo dito lahat? Pornhub ka rin? Hindi! Pornhub ka rin! Hindi tayo nagkita dun, sis. Ano? Kanya-kanya yung YouTube nyo or ano? Kanya-kanya Grupo? kami. Sila lang. Sino ang isa? Ito, isa lang sila. Ikaw, isa. Ano?
Tyler Mackey, the dancer. Uy, Dancer ka? Masasarap ka na. Di ba ganun yun? Hey! Sasayawan tayo niya ng ano, yung TikTok. Tapos kayo? Ay, TikTok? Oy, TikToker to. Friend ko. Paul, tanongin niyo ako kung ilan yung followers. Kuya, ilan followers mo po? Pati lang, 112,000. Kami Sino? 75,000? Sana all. hanggang maipon tayo, sobrang dami. Baka nakaka-istorbo kami ha. Sige na po, okay lang. Tangkad mo pala? Ikaw din bago po. Hindi na sa tangkad ka. Oh! Superman si Superman. Oh, ang tangkad nga eh. Hello. It's a bird! It's a play. Hello, it's Superman. Hindi nakakalap sa yung sumikat sa Jollibee, yung kilig-kilig. Hindi mo na yun. Ay ka lang. Follow his TikTok. Puro follow his TikTok. Dadami na yung followers mo. Sabi niya nga, nakita niya daw yung ano ko, yung videos ko. Yung Sino? videographer ni Miss Panda. Seryoso? Famous. Pwede kaming mag-room rate later. Na sila. Uy, mag-room rate. Ay, sama kami ng room rate. Ay, hello. Follow them on YouTube. Si Kuya Pogi. Ay, Kuya Pogi. Ay, si Kuya Pogi din. Sa akin, Kuya Gistone lang yung iba. Ewan ko. Yung iba, Kuya Pogi. Ako, Gistone lang. Ay, hello po. Nice to meet you po. Hello po talaga. The one and only, Bhaskar. Oo nga eh. Mga si... Atin! Boss Karepa. Oo nga. Sayang nung ano, December Hindi. 8. Hindi ako napanood nung ano niya. Maran travel. Yung Vlogger speak up, pero gabos kita na starstruck lang sa'yo. Vlogger speak up, pero starstruck siya talaga yung pinatawag. Sige po. Ay, napalaog na. Oh, dapat karagay na ang itsura. Magiging vlogger, kuminyan yung vlogger. Hindi ba daw? Iyo, tama ba na lang kita, no? Kaya, ano na papasin mo? Mahala na. We're back! Bones. Marco. Yan. Halata kung anong trabaho. Charot. Ate, nakahiga si ate. Mas panda. I-mute ko kasi baka may copyright yan. Alam mo, virgin. Saan ka galing, bebe? Di ba nakita na namin siya kanina. Nagninong. Ninong! Ninong! Get hi, Van. Van Venture. Hello guys, welcome back to my channel at pag-uusapan natin ngayon ay joke lang. Please subscribe to my channel guys. Van Venture. Seaman Vlogs as Travel Vlogs. Ang ano ng boses niya. Ayoko ng vlog mo eh. Kantahan mo nga ako. Ayoko ng vlog mo. Alam mo kung bakit? May couple goals kayo eh. Dinilit ko na. Wala na kayo? Oo. Sa karangahan. Kayo, taga naman kami. Starstruck. Billy represent. We have Marjun and Linion Hill. Yan, nakamiligdi! Mamatas kay Papa! Iba tipo dyan! Thank you po sa gabos!